So, good afternoon. So, this 27th Christmas nito, by which karon monitor, no? Again, Christmas Eve na hapit, no? So here, again, we are on the outside, no? Outside the four walls, main sitting atong ipakita sa Wimbledon, kay tennis player man siya, no? So again, mo nang itagahan sa Wikipedia, by which, no? Here our management, how many years na, no? So, the heart and the brain, no? By which, mo rin niya akong gamit, mo nang gihatag na nila ang Wikipedia sa Amerika, no? Sakit sila habat ana sila kanindot og sa ilahang prinsipyo, no? So here 5 minutes, then monitor ya. Then pinakalindot na gini. So again 5 minutes and start now. So okay, so Banyak. okay. Okay. Huh? Good. Again. There you are. Banyak mo niyo. So again, himo to ni Arwin or committer, no? Because of my experience for how many years? 14 years. I've been in the Philippine Orthopedic Center. So 1999, no, I've been studying for kids, no? Especially kanang mga cerebral palsy and Down syndrome, no? By which nga usa magig kana mapaspas lang ayo, no? Mo nang mutanaw tag Cartoon Network, no? Kay para maistoryahan nato ang bata para taas sa span, no? Then when I'm in London, ang anak sa kong brother, si Arwin, pa 4 months old. Ipalakaw na nako, no? Bawis lagi tungod sa kuang felicity. There you are. And then, so, so, padikamo ta. This is kuan. So, para palakaw na nimo, no? And then, Ayan siya, kay mudawat na rabata o invitation, no? Nanatay divide kag Australia, New Zealand, nag-speech ta, no? Mao gini. Nagpahimo na ko sa PowerPoint, no? Mao gini na kay para dali na kay masabta, no? This manang Pilipino isa. Ate pero dili pudi na ko i-manufacture og dili sa Cebu, Philippines, ya. Mao ko na akong no? And then thank you for the United States, no? Ma-accept mo gid mo. Kawis lagi na PhD sa Vietnam War, ana ang principle and culture sa American. Sigaw So again, haba kita mo yaw-yaw, si Donna Cruz makasabot na nung mukanta sila og Milo Jingle, ya. Because the dopamine. So, sikad yun. Isikad mo ni, kusog mo. Mao lagi ito nga, yatag Ginoo nga, 8 ka tao, no? From Australia, America, and British, no nga. What's that? I know it's a bike. But how we do it? An exercise, but how we do it? There you are, no? My happiness, no? Bayos ako ginag-invento. No? Kaya mamutoy ko ng Pilipino, Mid America. Yeah. Again, mao tang gitagaan sa Wikipedia. Kay 14 years mo na. Nagsunod po dali. Okay, so money baseline no nakapalakaw ko so by which this is the heart stress test from the Harvard, Hopkins, and British Heart Foundation. Okay, again, more diferensya ni sa about basta stress test, no stopping, no? Mo na maayo ni sila. Then, with resistance or tension break, muna sabata mo nang di kong sugot o di pa video, so pagkuha sa America patent mo, may ko ebidensya, no? Yung guyaw-yaw man ang ganita, daghan na nato matabangan, no? So, hapit na, no? Again, this is first, no? Itikan mo niyo. So, again, sus, mo rin primero, so. Again, tension 2 na siya. Good. Again, test. Una, no? Kung sa hand, ato kung i-prepare yung heart, no? By which isang pula pa. Again, balag sagit siya, no? Mula nga. 24 ron, matay kwarta galiat paman makuha sa people, no? Anyway, mau ni hatas dos give research, study, no? Thank you kay Bus nito nakautang lagi. Good, sige cho. So, last 1 minute, pakita ko yung time. Para mas pan yung brain. Again, everything, cho, daran time, okay? So, everything, eyes and ears, no? Okay, happy to cho, Okay, follow this one, yeah? Again, to the European, no? And I hope nga again, I'm okay na siguro kay man ako Pilipino no pasabot imposible hindi kasabot nga mao dito ni sa kasabot kay mahal man ka ng encyclopedia o Wikipedia no mao ra gina
Imposible kayo, Pilipino, bright kayo, no? Kay suicide bomber, abiyaan, eh. Manipak yun, no? Again, 30 seconds more. Palive kayo, thanks gano. Ito, ipakita dito. Ito, pwede ito to. Again, sir there, no? Again, thank you kay ito to. Ito, pakita siya to. Tapos okay, ito. Okay, good here. Again, ako na siya. Paano nga? Straight ka din ang muscles. Again, 5 seconds. Okay. There you are. Okay, so. And stop. Atita. Here. Again. Here, no? So, 5 minutes. Then, so, there you are, no? Again. Thank you. So, follow it, yeah? Again. Unsa ka effective si Arwen ang gumitar. Algi na kurot akong mani ani tanan mo nang hindi na ko mo train og running kay nahali na ako ang Garmin, no? Which without support lagi ni. Especially mo di sila ka blame kay mamas ka kasabot kay sabot lagi ayo ta. Okay, so here. Good. Again, mo na sa una o ang pumping rin no kay naka-train na sa marathon nga stroke si Juan Lumapay. Follow that one niya. Mo tuy pinagagabihan, bawits lagi in London, mamatay lang right stroke kay di man kasabot ang brain. Unya, mo lagi na mawili na money ba or ayo. Again, money ba or ayo. Now karon the term as medical activist ako na kuno. Again, why is it no ankle pumping because sa iyang blood we don't want na mo pero nakuha na kanyang 10